Kasi yan talagang sigurado. So ito, sira talaga yung board niya dahil nagpa-power on siya. Then gumagana yung start button, kaya lang hindi pumapasok yung tubig. Then hindi rin siya nagdi-drain ng water. So na-verify ko sira talaga yung board niya. Kasi may mga sunog na rin kasi. Sigurado sa loob yan, mas complicated yan, mas maraming sunog yan. Yan. So kailangan talaga dito palitan ng controller board. Yan, meron naman akong bagong board na ganito. So meron naman akong brand new board na ganito. So yan, kailangan pa nyo ng budget para mapalitan ng board. So okay na. Yan.